ka-rider, nandito tayo ngayon sa Binalonan, Pangasinan. So ito yung kanilang town hall. May mga Changi sila dito. Parang every Christmas meron sila rito. Marami silang mga tinda. Marami silang mga tinda rito, guys. So, ito na yung pinaka-crossing nila. Tawid tayo. Punta muna tayo dito sa Save More. Save More Binalonan. Dito. Yan, so marami kayong mabibili rito. So ito yung papuntang palengke. Yung area na yan. Pasok tayo dito. So every Christmas maraming mga stall dito. Yan, so may mga damit. Mga damit din. So dito ngayon meron silang vaccination day. So marami nagpapabaksin. Mahaba na yung pila na. Maraming tao ngayon dito. So ito yung parang pinaka-plaza nila. So puntahan natin yun. So malaki yung plaza ng Binalonan. Malaki yung land area nila. So tignan natin dito. Alam ko meron dito mga mga koi fish. Bisitahin natin. Meron din silang ganito. So ito meron silang rito, koi pond. Oh, malalaki na yung koi nila rito.
Ito yung gym nila rito. Sports center. Tayo, maraming swimming pool. Rider, nandito pa rin tayo sa Binalonan Plaza habang hinihintay ko yung pamangkin ko na nagpapabaksin. So chill muna tayo dito habang kumakain na mais na inihaw. So guys, mamaya na lang kain muna tayo mais.